Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Milencio. Taong 1980, San Isidro, Isabela. Noong mga panahong ito, may-ari ng malawak na sakahan si Milencio. Ekta-ektarya ang kanyang lupa, kaya tuwing gapasan, halos dumugin yon ng magsasaka. Hindi naman siya madamot. Lahat pinagbibigyan niya, basta may natitira para sa kanilang pamilya. Ayon nga sa kanya, ang kapasan ng kapistahan ng mga diwata, kaya lahat ng ani hindi niya dapat ipagdamot sa iba. Lahat gusto niya mabigyan ng biyaya, basta alam niya na karapat-dapat ang mga ito na tumanggap. Nais din niyang pagpaguran nila ito, nang sa gayoy wala silang tatanawing utang na loob. Ayon sa mga nakakakilala kay Milencio, mabait ito sa kung mabait, pero bastardo ito sa mga taong alam niya na may masamang ugali. Kaya lahat ng tinutulungan niya, sinigurado niyang mabuti at may maayos na napupuntahan ang kanyang mga ibinibigay. Para kay Milencio, yon ang mas higit na importante kesa ano paman. Dahil dito, respetado siya ng mga tao. Yung pakikitungo niya kasi sa mga ito, wala sa estado. Kahit napakayaman niya, pantay ang pagtingin niya sa bawat isa. Hindi niya ginagamit ang kanyang impluwensya para makapamanira o makapanlamang ng iba. Bagay na ipinagpapasalamat ng mga taong nakikigapas at nagtatrabaho sa ilalim ng kanyang puder. At sa paglipas ng mga taon, wala siyang pinagbago. Tumanda man, nanatiling nakaapak ang kanyang mga paa sa ibabaw ng lupa. Ganon din ang pag-uugaling ipinakita niya sa kanyang anak, dahil naniniwala siya na kapag wala na siya, yon ang ugaling magbibigay ng maayos na pamumuhay sa mga anak niya. Ayon kay Milencio, na noong mga panahong yon, wala siyang ibang iniisip kundi ang normal na pamumuhay ng kanyang pamilya. Kampante rin siyang walang mangdidiskita sa kanya dahil unang-una, maayos ang naging pakikitungo niya sa mga tao. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas pagsapit ng taong ito, dinapuan siya ng isang matinding karamdaman. Nagsimula yon sa pananakit ng tuhod hanggang sa nanakit na ang kabuuan ng kanyang mga kasukasuan. Ilang araw lang ang lumipas, nakaratay na siya sa banig habang nanghihina. Wala na rin siyang ganang kumain at kung titingnan parang araw na lamang ang kanyang ilalabi sa mundong ibabaw. Kaya nang mapagtanto ito ng kanyang kinakasama, hindi ito nagdalawang isip na mag-abiso sa kanya ukol sa binabalak nitong paghingi ng tulong mula sa mga albularyong nakatira sa mga karatig lugar. Bali-balita kasi noon sa kanila na ang mga albularyong yon ay likas na mahuhusay sa panggagamot. Marami na rin ang mga taong nakapagpatunay nito, kaya naisip ng asawa niya na yon ang pinakamagandang magagawa nila para matulungan si Milencio. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya pumayag. Anya, hindi niya kailangan ng mga albularyo, kundi ang kailangan niya ay yung baul na inilibing ng kanyang ama sa pagmamay-ari nilang lupa. Wala itong eksaktong lugar pinuno, kaya agad na ipinag-utos ng kanyang asawa sa mga tauhan nila na hukayin ang kanilang pinagsasakahan. Nagdulot man yon ng pagkalito, walang magawa ang mga magsasaka kundi ang sumunod. Bukod kasi sa naglaan sila ng pangsweldo, nangako rin sila na kapag makuha nila ang baul, ibabalik din nila sa dati ang sinira nilang lupa. Sa madaling sabi, magpapatuloy ang sakahan at walang magbabago sa kanilang mga kalakaran. Dahil dito, naging masigasig ang paghahanap ng mga magsasaka. Araw-araw parang gapasan na parabang wala na itong katapusan. Ang kaso lang, pagkaraan ng isang linggo, pansamantalang ipinatigil ang paghahanap. May mga naging bali-balita kasi noon
na nahukay na ang baul ng isa sa mga magsasakang inutusan nila. Ang problema, dahil sa paniniwalang mga ginto at mamahaling bato ang nilalaman nito, hindi yun nagdesisyong ibalik sa kanila. Nang marinig naman ni Melencio ang tungkol dito, pinili niyang maging kampante habang nagwiwika sa mga nagsumbong ng, "Huwag kayong mag-alala. Nakakasiguro ko na ibabalik niya ang baul sa akin. Wala siyang kaide-ideya ko noon nilalaman nito. At para malaman ninyong lahat, hindi pera o ginto ang laman ng baul na yon. Kaya kung ako sa inyo, huwag niyo nang pagkainteresa ng mga bagay na hindi niyo naman pagmamay-ari." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, inabot lang ng 3 araw bago napilitan ang magsasaka na isoli sa kanya ang baul. Gabi na yon nang dumalaw sa kanila. Tapos nung nakaharap niya ito, agad niyang nakita sa mukha nito ang matinding takot. Yun bang parang hindi ito makapaniwala sa kanyang mga naging karanasan. Kaya nang masipat ito ni Melencio, napangiti lang naman siya rito habang nagwiwika ng, "O ano? Kumusta ang mga naging karanasan mo? Hindi ka ba nakatulog? Palagi ka ba niyang dinadalaw sa iyong panaginip? Ano ang sabi ko sa inyo?" Nang marinig naman yon ng magsasaka, agad itong napalupasay sa sahig habang umiiyak. Paulit-ulit na rin itong sinasabi sa kanya na palayain na ang kanilang pamilya mula sa nilalang na yon. Pagmamakaawa pa nito na magmula noong ninakaw niya ito, nagkandaletse-letse na ang kanilang mga buhay. Subalit nang marinig ito ni Melencio, hindi siya kaagad pumayag. Anya, kailangan magtiis ng mga ito hanggang sa gumaling siya. Hindi naman niya tatalikuran ng obligasyon buhat sa ginawa nitong kasalanan, kaya wala itong dapat na ipagkabahala. Matapos naman niyang makapagwika, wala nang nagawa ang magsasaka kundi ang sumang-ayon. Hindi nagtagal, nang wala na yung sasabihin sa kanya, napilitan na itong umuwi. Bago yun lumabas ng bahay, mariin niya itong inabisuhan na itago niya ang lahat ng kanyang mga nasilayan. Hindi naman tumutol dito ang magsasaka dahil pilit nga nitong nililimot ang mga bagay na kanyang nakita. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad siyang nagpaalalay sa kanyang asawa patungo sa kanilang silid. At para manatiling lihim ang nilalaman ng baul, sinigurado niya na walang nagmamanman sa kanila bago niya ito buksan. Maging ang kanyang asawa pinuno, walang kaide-ideya sa nilalaman nito, pero dahil sa magkaisa silang dalawa, kaya pinahintulutan niya itong makita ang sikreto ng kanilang pamilya. Pagkabukas niya ng baul, dito bumungad sa kanyang asawa ang isang pusong nakabalot sa isang puting tela. Tumitibok-tibok pa ito, indikasyon na buhay pa, kahit matagal na yung wala sa katawan nito. Pagsilay ng asawa niya sa bagay na yan, hindi nito maiwasang mapatili. Tinangka na rin sana nitong tumakbo papalayo, pero napigilan niya ito. Nanghihina man si Melencio, pilit na numbalik ang kanyang lakas matapos niyang makita ang pamana ng kanyang ama. "Melencio, mahal? Anong bagay na yan?" Nag-aalalang wika ng kanyang asawa. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang mga nalalaman niya. Ayon sa kanya, ang pusong yun ay mula sa kaibigan ng tatay niya. Isa itong mataas na uri ng engkanto na nagmula sa lahi ng mga sugok. Napakahusay ng nilalang na yon sa lahat ng bagay, at nung nabubuhay pa ito, walang kahit na sino ang may kakayahang tumalo rito pagdating sa lahat ng uri ng kombate. Ngunit maliban sa ganoong albularyo, may isa pang natatanging kakayahan ang mga sugok na tanging ang lahi lamang nila ang nakakaalam. Ayon sa kanya, na kapag namatay ang mga ito, malulusaw ang kanilang mga katawang lupa
habang ang kanilang mga puso naman ay mananatiling immortal. Hindi ito kayang sirain ng panahon, kaya kapag pumapanaw ang mga sugok, sinisigurado ng mga kauri nito na makukuha at maidadala sa kanilang mga libingan ang mga namayapa nilang kadugo. Dagdag pa ni Melencio na sa panig ng kaibigan ng tatay niya, pinili nitong mamatay sa tabi niya. At magmula noon, nasa pangangalaga na nila ang puso. Naniniwala ang tatay niya na sa pamamagitan ng pagkain nito, mailalapat sa isang tao ang abilidad ng isang sugok. Mapapawir nito ang lahat ng iniindang karamdaman at malulunasan nito ang lahat ng sumpa na kanyang tinatangan. Babagal din ang kanyang pagtanda at hindi ito makakaramdam ng anumang panghihina. Tatalas din ang kanyang paningin at tataglayin niya ang lahat ng abilidad ng sugok hanggang sa siya ay mamatay. Dahil sa ganoong kaalaman, naniwala siya na tanging ang pusong nakalibing sa sakahan ang makakalunas sa kanyang karamdaman. Di kasi kumbinsido si Melencio na isang ordinaryong karamdaman lamang ang kanyang iniinda dahil sa bilis ng epekto nito sa katawan niya. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, parang pinaglalaroan siya ng kung anong puwersa. Bagay na naging dahilan para maniwala siyang kinukulam siya. Ang malaking katanungan, sino ang gumagawa nito? Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, hindi ito umimik. Wala itong sinabing kahit na ano dahil unang-una, wala naman yung nalalaman ukol sa mga sinasabi niya. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, minabuti niyang utusan na muna ito na gumawa ng mga gawaing bahay. Wala na rin kasi yung maitutulong sa kanya, kaya mas mainam na lumabas na lang ito ng kwarto para hindi maghinala ng kung ano ang mga anak nila. Pagkarinig naman dito ng kanyang asawa, hindi ito nagdalawang isip na sumunod. Maya-maya pa, tahimik na itong umalis, bit-bit ang mga habilin niya. Pagkasarado naman ito ng pinto, dito niya na dahan-dahang kinuha ang puso habang napapalunok ng laway. Hindi niya mawari pero kapag tinitingnan niya ito, pakiramdam niya napakasarap ng lasa nito. Hindi rin niya maiwasang matakam na parabang isang delikasiya ang naroon sa kanyang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman niya yung kinagat. Pangasab na parang baboy ang pagkain ni Melencio na parabang gutom na gutom ito. At kahit napakalaki ng pusong yun, hindi niya maipagkakailang sinaglit niya lang itong kainin. Matapos niya yung gawin, halos manggitata ang damit niya at punong-puno na rin ng likido ang kanyang katawan na halos hindi niya mawari ang amoy. Maya-maya pa, sinimulan na niyang pakiramdam ang kanyang sarili para malaman niya kung kaya na ba niyang tumayo o kumilos. Noong una wala pa siya gaanong nararamdaman, pero habang tumatagal, tila bang bumabalik na ang lakas ng kanyang katawan. Hindi naglaon, nagawa na rin niyang tumayo, kalakip ng pagkawala ng mga iniinda niyang karamdaman. Nakakamanghang ganoong resulta para sa kanya, pero hindi na siya nagtaka pa. Bukod kasi sa inaasahan na niya ito, sigurado rin siyang 100% ang bisa nito. Kinagabihan, lumabas siya sa kanyang silid na parabang wala man lang nangyari. Pagsapit ng sumunod na araw, takang-taka ang magsasaka nang masipat siya nitong masigla na naglalakad. Tumutulong na rin siya sa pagbabalik ng lupa, kaya nang masipat siya ng maraming tao, hindi nito maiwasang mag-isip ng mga haka-haka ukol sa milagrong pinagdaanan niya. May mga nagsasabing sumamba sa demonyo itong si Melencio, habang ang iba naman naniniwalang naglalaman ng mutya ang baul na siyang nagpagaling sa kanya. Pero para sa mga taong nagmamahal sa kanya, ano't anuman ang ginawa niya, masaya sila na gumaling na siya. Dumaan ang mga araw dahil sa pangungulila niya.
mas napadali ang pag-aayos ng sakahan nila. Kaya bago pa man sumapit ang panahon ng kapasan, di maipagkakailang nakahabol sila. Labis naman yung ikinatuwa ng mga magsasaka, gawa ng kahit papaano meron pa rin silang kita. At habang abala sila sa ganoong gawain, dito na siya nagsimulang bumuo ng grupo. Kaya niya yun ginawa para matunto ng mangkukulam na muntik ng kumitil sa kanyang buhay. Inakala niya kasing nagtatago na ito, pero sa loob ng 3 araw na paghahanap, ito na mismo ang nagkusang magbigay sa kanya ng mga senyales. Ayon kay Milencio, nagsimula ito noong pinapila niya para sa sweldo ang mga magsasaka. Naging maayos naman ang nangyari noong araw na yon. Pero kinahapunan habang papaubos na ang mga taong binibigyan niya, may lumapit sa kanyang isang manggagawa na humihingi pa ng karagdagang kita. Ang rason nito sa kanya, napakarami nilang trabaho, kaya hindi ito makakapayag na ganun lang kaliit ang kanyang ibibigay. Dagdag pa nito na, "Kaya ka kinukulam dahil sobrang damot mo. Tingnan natin, baka sa mga susunod na araw dumaing ka na naman. At sana matuluyan ka na." Kahit pabulong lang ang sinabi nito, napakalinaw nun sa kanyang pandinig. Kaya naman bago pa makaalis ang lalaki, agad na niyang hinawakan ang damit nito, sabay puwersahang hila papalapit sa kanya. At nung magkaharap na sila, nanlilisik ang kanyang mga matang sumagot ng, "Hoy, sinong kumukulam sa akin? Magsalita ka!" Paulit-ulit niya itong sinasabi sa manggagawa, ngunit nakapagtatakang hindi man lang ito nakakaramdam ng pagkasindak. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo napuno na itong si Milencio, sapilitan niya itong pinapasok sa loob ng bahay. Dinala niya yon sa isang bakanting silid na medyo maliit ang espasyo at walang bintana. Matibay din ang mga dingding nito, kaya kahit anong pagwawala ang gawin dito ng magsasaka, hindi yun makakatakas. Bagaman marami siya ritong nais itanong, minabuti niya munang unahin ang mga trabaho sa loob ng kanilang bahay. Ilang oras pa ang lumipas, nang lumalim na ang gabi, inabisuhan niya ang mga anak niya na matulog ng maaga. Dagdag pa niya na, anuman ang marinig ng mga ito, mas mainam na wag na lang nila itong pansinin upang hindi sila magkagulo. Matapos niya yung mailahad, agad naman niyang pinapuntahan ng lalaking ikinulong niya. Pagpasok niya sa loob ng silid, nadatnan niya itong nakaupo sa pinakasulok, tahimik na nagmamasid. Hindi rin ito umimik, na parabang naghihintay ito ng pagkakataon. Nakakabahala man ang ganoong kilos nito. Di siya nagpasindak dahil alam niya na wala na itong magagawa pa. Hindi naglaon. Pag upo niya sa harapan nito, dito niya na yun tinanong ukol sa mga salitang binitawan nito. Mariin din niyang inilahad na hindi siya nagkamali sa kanyang mga narinig at alam niya na meron itong kaugnayan sa mga mangkukulam na nangdiskita sa kanya. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dito na napangiti ang lalaki. Marahan na rin yung lumapit sa kanya habang nakapasok sa damit nito ang kanan nitong kamay. Pagharap nilang dalawa, sumagot ito sa kanya ng, "Tama ka. Kilala ko nga sila. Pero alam mo, Manoy Milencio, hindi ko na sila kailangan. Nasa harapan na kita at wala na akong ibang kailangan pa." Pagkalahad naman ng lalaki sa ibig nitong sabihin, ipinakita nito sa kanya ang isang mahabang punyal na kanina pa pala nitong itinatago. Matapos itong gawin ng lalaki, itinuro nito sa kanya ang punyal na parabang nagpapakahulugang kaya na siya nitong paslangin anumang oras nito gustuhin. Ngunit nang masipat ito ni Milencio, di siya nagpatinag. Alam niya sa kanyang sarili na walang panama sa kanya ang lalaki dahil sa bago niyang abilidad. Naisip din niya na yon ang pagkakataon para masubukan niya ang lakas nito.
kaya ikinulong niya ito kahit alam niyang may daladala itong armas sa loob ng kasuotan nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, pilit naman niya yung kinausap ng mahinahon. At hanggat maaari, hindi siya nagpakita ng anumang pagkabahala upang maiparamdam sa nilalang na hindi siya natatakot. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dito na ito nagsimulang maging mabagsik. Lahat ng sinasabi niya rito mariin na nitong tinutulan hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Pag-unday nito ng saksak, dali-dali naman siyang umilag, sabay bitaw ng malakas na tadyak sa mukha nito. At sa sobrang lakas ng sipang yon, hindi kaagad nakakilos ang lalaki. Natulala yun ng ilang segundo bago tuluyang bumalik ang ulirat nito. Gulat na gulat man sa lakas ni Melencio, nagpatuloy yon sa pag-atake. Kampante kasi ang magsasaka dahil ito ang may hawak ng patalim. Ngunit ang hindi nito alam na kahit ang patalim na yon ay hindi kayang iligtas ang kanyang sarili. Sa loob ng halos 10 minuto, pilit lang itong pinaglaruan ni Melencio. Di rin niya yun sinusubukang atakihin dahil alam niya na mas mapapadali ang paglalaro nila kapag yon ang kanyang gagawin. Kaya hanggat hindi pa siya nasisiyahan, di niya ito pinaslang. Pero habang tumatagal, medyo nananawa na rin si Melencio sa kakailag. Hindi naglaon, pagsunggab niya sa lalaki, agad niyang hinawakan ang leeg nito, sabay bali ng puwak. Dinarag na rin niya sa sahig kasabay ng buong puwersa niyang paghampas ng katawan nito sa dingding. Matapos niya yung gawin, agad naman itong nawala ng malay. Naghahabol na rin yun ng hininga, ngunit sa halip na tantanan niya, paulit-ulit niya pa itong pinagsasasapak hanggang sa mapasukan na ito ng itim na dugo. Nang masipat niyang labis na ang panghihina nito, tsaka pa lamang niya yun tinantanan habang paulit-ulit na tinatanong ng, "Sinong kumulam sa akin? Sabihin mo!" Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kahit papaano nagkaroon ng malay ang lalaki. Dala ng takot nito sa kanya, kahit nang hihina na ito, pinilit pa rin itong magsalita. Noong una hindi niya ito gaanong nauunawaan, pero sa katagalan, kahit papaano naiintindihan na rin niya ito. Ayon sa lalaking yon, kamag-anak nila ang nangulam sa kanya, kaya niya ito alam. Dagdag pa nito na, dahil sa ginawa niyang pananakit, sa susunod na pagkikita nila, hinding-hindi na siya nito bubuhayin pa. Ipinagmayabang din ito na ang pamilya niya ay merong dugo at lahi ng mga tiktik. Marami na itong napaslang na albularyo at mga ordinaryong tao. Nanindigan din ito na kapag dumating na yon sa lupa ni Melencio, lahat sila roon ay mamamatay. Ngunit sa halip na matakot, di man lang siya natinag. At imbis na panghinaan, matapang niyang nilapitan ang mukha ng lalaki kasabay ng pagwika niya rito ng, "Subukan lang nila para magkaalaman kami. Sabihin mo sa mga kadugo mo, maghihintay ako rito. Hindi ako aalis at mas lalong hindi ako magtatago." Matapos naman niya itong mailahad, agad niya yung itinulak. Pagbagsak nito sa sahig, dali-dali niya itong kinaladkad papalabas. At kahit tumutulo ang dugo nito, hindi niya yon alintana. Nang makalabas na silang dalawa, para itong basurang itinapon niya sa labas ng bakuran nila. At nung magawa na niya ito, dali-dali siyang bumalik sa loob na parabang walang nangyari. Bago siya nagpahinga, matyaga niya munang nilinis ang kalat na ginawa niya. At sa pagsapit ng sumunod na araw, buong hapon siyang naghihintay. Kinagabihan para masigurong walang umaaligid sa kanila, nanatili siya sa labas ng bahay. At sa loob ng ilang linggo, ganon at ganon ang kanyang ginawa, ngunit sa kasamaang palad walang nangahas na magparamdam sa kanya. Akala niya noon hindi na ito pupunta,
Pero 2 araw ang lumipas pagkatapos ng linggo. May nakita siyang 4 na matandang lalaki na kampanteng naglalakad sa harapan ng kanilang tahanan. Pagmamay-ari nila ang lupang yon. Kaya nang makita niya ang mga ito, dali-dali niyang kinausap ang mga manggagawang gumagapas ng damo sa labas ng bahay nila. Kilala niyo ba ang mga yan? Nang marinig ito ng kanyang mga kinausap, umiling-iling lang naman ang mga ito. Ayon pa sa 2 yon, unang beses nilang nakita ang mga matatandang yon. At kaya lang hindi nila ito pinigilan dahil sa alam nila na wala naman yung gagawing masama. Ngunit nang marinig ito ni Milencio, di siya nagdalawang isip na ipagtabuyan ito. Habang tinititigan niya kasi ang matatandang yon, wala siyang ibang naramdaman kundi ang matinding galit na parabang meron itong nagawa sa kanyang kasalanan. Dahil dito, napilitang sumunod ang kanyang mga tauhan. Ang kaso, habang tinataboy nila ito, bigla na lamang itong tumigil sa pagsasalita at pagkilos. Nang masipat naman niya ito, dali-dali siya roong lumapit. At habang tumatakbo siya, walang patid niya itong pinagmumumura. Maya-maya pa, nang makalapit na siya sa mga ito, nakita niya ang 2 matanda na nakaakbay sa balikat ng mga manggagawa niyang para ng estatwa. Nakangisi rin ito habang nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Matapos naman niya yung masilayan, sinikap niyang maging kampante upang makapag-isip siya ng plano. Pilit din niya itong kinausap nang sa gayoy malaman niya kung ano ang binabalak ng mga ito. Ngunit sa kasamaang palad, wala siyang nakuhang kahit na ano sa mga ito. Base kasi sa pananalita ng 4, ramdam na niya na wala itong balak na magsabi ng impormasyon ukol sa kanilang pagkakakilanlan at pagkatao. Kaya nang mapagtanto niya ito, di na siya nag-alangan pang humugot ng sundang. Kung maglolokohan lang tayo rito, mas maganda pa na tapusin na lang natin to. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, buong puwersa niya itong sinugod hanggang sa magpang-abot na sila. Pagsilay naman ng 4 na matanda sa kanyang ginawa, agad naman siya nitong sinalubong habang nagpapalit ng anyo. Bagaman hindi yun nakapagpalit sa totoo nilang kaanyuan, sapat na ang matatalas nitong mga kuko at pangil para mapigilan ang talim ng kanyang armas. At sa loob ng halos kalahating oras na pagbubuno nila, ramdam niya ang lakas ng mga ito. Yun nga lang, kahit pagsama-samahin pa ang kanilang mga abilidad, nananatili yung walang kwenta. Lingid kasi sa kaalaman ng mga nilalang na yon, hindi niya pa ginagamit ang kanyang abilidad. Bagay na naging daan para akalain ng mga ito na sa kanila na ang kalamangan. Subalit nang magsimula na siyang magdasal, mabilis na nagbago ang ihip ng hangin. Pagsilay ng 4 na tumatanglaw na ang asul na liwanag sa kanyang mga mata, dito na nagsimula ang kanilang kaba. At dahil sa hangad ng mga ito na mapaslang siya ng mas maaga, kaya hindi na yon nagdalawang isip na sumugod. Paulit-ulit siya nitong pinagtangkaang patayin sa lalong madaling panahon, pero naging bigo ito. Hindi nagtagal, nang mapagtanto ng mga nilalang na mas lumalakas pa siya lalo, nagdesisyon na ang mga ito na umatras. Kung saan-saan na yun sumuot para lamang makatakas, pero sa bandang huli patuloy pa rin itong binabalik ng kanilang mga sarili sa lugar kung saan sila umalis. At mula roon, nanatili siyang nakatayo habang matyagang naghihintay. Ayon kay Milencio, isa ito sa abilidad ng buhay na puso ng sugok. Sa sandaling makita mo ang iyong kalaban, hinding-hindi na ito makakapagtago sa iyo, maliban na lamang kung ikaw ang may gusto. Dagdag pa niya na, ang ganoong uri ng bagat ay hindi basta-bastang nakikita ng kahit na sino. Hindi kasi yun pwede matutunan dahil sa tinataglay nito. Matapos naman niya yung maipamalas, dahan-dahan niyang hinimas ang hangin.
At sa paghimas niya, nakapaglikha siya ng isang usok na gawa sa parang pinatigas na hangin. Kahit ang mga nilalang na nakasilay nito ay halos bakas sa mukha ang matinding pagkagulat. Lahat sila hindi makapaniwala sa ipinamalas niyang abilidad. Nang mapagtanto niyang nasurpresa ang mga ito, dali-dali niya yung sinugod ng walang pag-aatubili. At nang magpang-abot na sila, hindi na siya nagdalawang isip na ito ay pagtatagain. Napakabilis kumilos noon ni Melencio, kaya kahit malilikse ang mga ito, parang napakababagal nito sa kanyang paningin. Di nagtagal, dahil sa ganun niyang abilidad, napaslang niya ito ng walang kahirap-hirap. Mabuti na lang napatay niya ang mga nilalang na yon sa lugar na walang manggagawang nakatingin. At para naman maitago ang bakas ng kanyang mga ginawa, dali-dali niya yung hinila patungo sa likod ng bahay nila. Pagsapit ng gabi, mag-isa siyang pumunta roon para kitain ang mga nilalang na pinag-alaya niya ng mga katawan. Nang marating niya ang lugar, bumungad sa kanya ang mga sugok na kanina pa ritong naghihintay. Ayon kay Melencio, malapit sa tao ang wangis nito, pero likas na kakaiba ang mga wangis nito. Bukod kasi sa binabalot ng usok ang kanilang mga katawan, kulay abo rin ang kanilang mga balat. May dilaw din silang mga mata, tapos bawat kumpas ng kamay nila may mga lumalabas na liwanag na dulot ng kanilang mga abilidad. Kilala ang mga sugok na kumakain ng labi ng mga aswang, kaya naman ito ang naisip niyang pag-alayan. Pagkakuha nito ng kanyang mga alay, humingi siya rito ng tulong. Ayon sa kanya, bilang kalahi ng mga ito may isang bagay siyang ipinapakiusap. At yon ay ang pagkalipol ng mga taong nagbabalak sa kanya ng masama. Dagdag pa niya na, kauri ng mga aswang na napatay niya ang mga ito. Kaya kung lilipulin niyo ng kanyang mga kalahi, dalawa silang makikinabang. Nang marinig naman ito ng mga sugok, tahimik lang naman itong nakatitig habang marahang kinukuha ang mga labi. Hindi nagtagal, parang bula itong naglaho sa kanyang harapan. At sa pagkawala ng mga ito, inaasahan na niya na sumang-ayon ito sa kanyang kahilingan. Ilang araw mula noon, nabalitaan niya ang biglaang pagkawala ng pamilya nung mga matatandang nakaaway niya. Kilala kasi yon ng iilan sa kanyang mga manggagawa, kaya nang marinig ang insidente, agad na kumalat sa kanyang lupa ang tungkol sa balita. Matapos naman niya yung malaman, minabuti na rin niyang manahimik. At sa paglipas ng mga buwan at taon, nagpatuloy ang kapayapaan sa kanyang lugar. At hanggang ngayong pangkasalukuyan, nananatiling buhay at malakas si Melencio na siyang nagtatanga ng mutya ng buhay na puso ng sugok.